For today's video mga kalas, hindi ko napansin na naubusan na pala ako ng gas. Dahil pumunta ako ng Kanawalan, nagpakalasyaw ako. Tapos, pumunta kami ng Boss Coffee. Hindi ko napansin na naubusan ako ng gas. Buti na lang may nakusap kami na ni Sir Chris, Ate Annalyn, Ate Janet, Kuya PJ na mga kabtoda dito sa Maluwod de Venencia. Shoutout nga pala kay Kuya. Nung una pinilit kong paanda rin kasi akala ko baka sa power lang or battery. Hindi pala. Hindi ko na pinili yung sarili ko. Naalala ko, wag mong ipilit ang sarili mo sa taong ayaw na sa'yo. Tinanong ko na rin pangalan ni Kuya. Maraming salamat Kuya sa paggila sa motor ko para makapunta ako ng Vitron. At syempre hindi ko makakalimutan si Sir Chris sa pagpultang ng gas. Sinagot niya talaga. Solid po yung Maluwod de Venencia to. Naalala ko pala, mayroon pala kaming sticker ng Energy FM tapos yung sticker ko. Pero sabi ko yung ikabit dito yung sticker ko kasi mayroon akong tagline na sinasabi pag binibigyan ko ng sticker yan. Alam niyo na yan Kuya kung napapanood niyo to or sa mga nabigyan ko ng sticker. Alam niyo na po kung saan ilalagay yung sticker. At dahil nandito ka sa dulo mga kalas, gusto ko lang mapasalamat sa iyo sa always mong panonood sa mga video ko at pagre-react mo. Na-appreciate ko talaga yung mga kalas. More content lang talaga. Anos na ba ito? Walang sensya. Hanggang dito na lang mga kalas. Paalam.